Kain na. Yan po yung mga batang matutulog sa langsangan. Nandito po sila, pinakain namin. Pinakain namin sa Lin. Ano po yung pangalan ng lugawan na to? Magkapatid kayo ni ano? Sino kapatid nito? Yan po sila, pinakain po ni Lovely Yours. Emboy. Batang natutulog sa kalye. Nagkuha kang tokwa? Gusto mo tokwa? Nagkakuha po tayo. May itlog doon. Halo kain ninyo. Wala. Bakit hindi wala yung tokwa dyan? Wala. Walang tokwa. Batang natutulog sa kalye. Pinakain ni Lovely Yours ng lugaw. Dito sa Lin Lugawan. Masarap ang lugaw dito. Betap lunal, tokwa. Ikaw, ba't ikaw yung umuungay ng kapatid mo? Ha? Sabi? Para sa akin, te. Ah. Kasi tayo pag ginabot ka ako ng gawin ko, yung ano ako sa estamo na ninipot ko na ako natutulog, sinasamahan niya ako. Pati po si Empo, di nakakauwi. Kain na kasi. Binubugbog ka? Bakit ka binubugbog? Papatay ko lang. Ha? Hindi po, kasi po, kagabi po, nagulpi ako. Ah. Sarado na po kasi yung tindahan, bibili po kasi si Papa ng gin, binubog po ako. Binuulang ko nga po ko eh. Kailangan ng bukol mo Ang laki dyan. ang bukol mo? Bakit? Dahil hindi ka nakabili ng gin? Patingin ng bukol mo, patingin be. Patingin ng bukol mo be. Papagamot natin yung bukol mo pag malaki. Tingin? Ayun o. Saan? Laki? Napiklat na. Napiklat na yung bukol niya. Ayan po, babae po yan mga kaibigan, no? Dahil hindi ka nakabili ng pinabibili Babae po niya. yan, gupit lalaki lang. Ilan kayo magkakapatid? Ito ka lang, boy. Ito ka lang, boy. Pula kayo, boy. Pula. Dalawa? Yung isa nakakatera sa bahay. Bakit nakakadeta? Para di ako tumakas. Kasi mahal ko yung kapatid ko eh. Kinadena, ikaw o siya? Kaming dalawa, tapos ako yung nakatakas ako, di ko sinama yung kapatid ko. Bakit kinakadena? Para daw di ako tumakas. Ah, Ay no. Ayan po, ano pangalan mo, be? Ha? yaw na po. Fiona? Fiona? Upo ka lang, boy. Upo lang, boy. Magalit si kuya mo pag malikot eh. Upo lang kayo, upo lang. Ayaw ni kuya na malikot eh. Fiona pangalan mo? Ano po si Fiona, Saan oh. niya ang tatay at nanay mo? Nanay ko po, hindi mo na ako. Umiwan ka na ng nanay mo? Alam mo kung nasa yung nanay mo? Opo. Ham? Guadalupe. Guadalupe. Ano ang pangalan niya? Joya Reyes. Sabihin mo sa mama mo. Oh, mama, nandito lang ako. May bukol sa ulo. Hindi po, na po. Malamang po patay na yun. Kasi po, ano yun eh, baliw po siya. Kaya po niwala yan ni Papa. Kawawa pala to si, si Fiona. Para si Fiona lang may kwento. Ito si ate, may kwento ba si ate? Ano pangalan mo ate? Kaya hindi ate. Ano po yan? Si Kawawa pala si Fiona, no? Gia Paula po. Gia Paula. Ano pangalan mo? Gia Paula po. Gia Paula. Ilang taon ka na, Gia Paula? 12. 12 ka na? Huwag ka maiya. Iba kayo niya, may kwento. Kasi maiya kasi. May kwento nga po. Uy. Ayan si ate yun. Ano pangalan ng lugaw niyo, te? Te, ano pangalan ng lugaw niyo, te? Linjun. Dito kayo kumain ng lugaw sa Linjun. Masarap po dito. Masarap po yung lugaw nila tsaka yung toko at baboy. Yung mga kaibigan, Baka ha? naman matigas ang Linjun ulo mo, Lugawan. Kaya Para di ako mapalo. Para di mapalo ako. Hindi, matigas pa sa mapa. Matigas sa ulo, di mo bibiyak. Ba't tumatil ko sa ulo ko? ba't ang ulo mo? Yan talaga ang ganyan. Yan talaga, pinapukpok sa ulo mo ba to? Bakit? Lasing ba papa mo? Pinapukpok ko sa ulo? Lasing? Ha? Sabi naman daw ganun yung papa niya natin. Yung umalis na po yung kayuman niya, ano po, naubos na pala yung alak niya, tapos pinabili na ako ng alak. Yung sarado, nabubog ako. Ano, sarado na yung tindahan na bila ng alak. Bugbog ka.
Okay, malikot mo yan. Magalit si kuya. Bait-baitan nga po yung tatay niya. Upo lang kayo, huwag kayo malikot. Upo lang kayo. Bait-baitan pumunta sa amin. Oh. Nasaan yung anak ko? Nagbait-baitan yung tatay niya. Nagbait-baitan? Talaga? Sa pagdating dito, sabi niya, ay, naku tatay ko, bubugin ako dito. Diba, yan na? Hindi naman yun yung tanong ko, yung kapatid ko, tinignan ko kung nakatakas doon. Nakatakas ba? Ilang taon na yung kapatid mo na iwan? 9. Ano yun? Lalaki babae? Lalaki? Paborit ko ni Papa yun. Hindi niya binubugbog, pinakaday na lang. Kaya ang dami kalungan yun eh. Hindi binububog, puro kinakadena. Bakit ganon? Mabait pala yung papa mo. Kasi alam niyo pa kumalit ko yung pakulit. Eh bakit ano? Bakit hindi nila kayo magstay sa bahay para hindi kayo nabubugbog? Para hindi kayo napapahal? Hindi ko lang kung kami bubugbogin dito. Lalo pa kayo bubugbogin pag stay kayo sa bahay? Pag-collecting sila Papa, kami po, tinatawag niya ka, oy, ano, tinatawag niya po may ibang tao. Di sa galit, sila galit, tinatawag nila kami, ano pangalan yun. Ako na! Ay, hindi naman ay, Huwag kayo malikot boy, kasi magalit si kuya. Ha? Upo lang kayo, upo. Upo lang. Chill lang. busing ko na kung kakuan to, ay ma. Ganda na rin yung tatumya ko. Ba't di ka mo ba ng toko? Ilan lahat yung lugaw? Ano po? 6 dito po kasama. 7, 8. Wala. Isang lang. Tapos, ano? Dito ba? Tingnan. 6. Plus 7. 8 lang. Ay, siya. Kasama pa sa kanya. Kasama pa sa kanya. 8 toko. Siyam na toko. Ano ulit pangalan mo? Nakalimutan ko na. Impoy? Impoy pa pangalan mo? Impoy? Ha? Ah, Jampoy. Si Jampoy pala eh. Meron po sa tikas sa ilalim. Jampoy pala pangalan nito. Para si Impoy eh. Ito, pangalan mo. Martin. Artist tayo pangalan ah. Si Jimpoy lang yung ano ah. Si Jampoy lang yung ano ah. Ang masa ang pangalan ah. Oh. Yan po mga kaibigan no. Yung mga batang matutulog sa kalye. Mga layas po sa mga magulang nila. Pinakain po nila beer. Ang lugaw. Kawawa naman po ito. Yung isa po dito, isasaktan ng magulang. May bukol pa sa ulo. May bukol pa sa ulo. Yung babae, ito nakasombrero. Kung bahay yung tao natutulog sa kalsada, mamaya may mangyari sa inyo yung maganda dyan. Diba? Tatlo, pinapakita lang yung mga kaibigan namin. Huwag kang pabila. Siga. Mahirap yung natutulog kayo sa kalsada, lalo na pag babae. Ito yung kapatid ni Jampoy. Da, ate ka ni Jampoy no? Ikaw ate ni Jampoy. Mamaya kung ano mangyari sa inyo dyan sa kalsada, alam nyo naman. Diyan pa kayo natutulog, wala kayong manlang takip, di ba? Ito, bahay din to eh. May bukol pa sa ulo. May bukol sa ulo. Oo. Nahiya siya eh. Mahirap yun, yung natutulog kayo sa kalsada. Kung pwede kayo umuwi sa mga bahay-bahay ninyo, umuwi kayo. Kung mga magulang nyo, limbawa, napapagalit lang kayo, utos lang, eh, natural yun. Diba? Kaya sa naman natutulog kayo sa kalsada, papagala-gala mo, diba? Ang dudungis na nga. Sa bahay. Ang dudungis na nga nila, tinan mo. At least sa bahay, meron Tama to siya, no? higaan. Oh, lagkita ng buko. Oh. Diba? Tapos yung iba sa inyo, para lang makalabas, nag-stay na sa labas. Nagala na sa labas, para na makakomputer. Minsan lang po mag-computer. Wala naman po kami O dapat, susunod tayo sa magulang. Kasi mga bata pa tayo, di ba natin kaya yung buhay natin. Pero sa'yo, hindi ko alam ha, kasi sabi mo, nabubog ka ng papa mo, hindi ko alam yung sitwasyon. So, iba-iba kayo ng sitwasyon. Kami po, ayaw na po namin mabuhay kasi kaya ako po nasabi yun kasi buti wala dito si Lindy na tayo. Nagbigayan kami. Ay,
Eh, paano yan? Di ka hanapin ng papa mo? Nahanap na ko para mabugbog. Nahanap ka para mabugbog. Paano mo nasabi hinahanap ka? Kasi pag exercise. Ayan yung magkapatid to. Ayan, magkapatid yan. No? Si Jump Paano Boy. mo sinabi na hinahanap ka para mabugbog? Ano, Yung kapatid. pangalan. Painom ako ah. Kapatid yan. Ano? Ano pangalan ng ate mo? Japaula. Tsaka si Jampoy. Si Jampol pala. Tsaka si Jampaula. Ayan, magkapatid to yan. Tinan nyo po. Oh. Mga bata pa. Oh. Sobrang bata pa. Ah, malay mo naman, nagbago na papa mo. Di ba? Malay mo, di ka na niya papaluin. Di ka na Tatay niya nagmamani. Oh. Sa amin yun. Kasi mahirap yun sa sitwasyon Ilabli. mo. Soda. Hindi po ko lalaki namin yung tatay ko. Soda tayo. Kasi po dati po naulit na po yung ganito eh. Naulit na ilang beses ka na niyang binubugbog. Paano yan? Kagaya niyan, hinahanap ka niya. Eh, baka naman nagbago na. Yun po, di niya po alam kasi nangyari pag asista. Ah, pag kasi siya, di mo nangyayari. Pag ganun, iwas kayo pag nasa. Naiiyak ko yun. Hindi ko lang kapag madaling araw, magagalit ko lang yung pako. Oo. Ikaw, boy, ba't ikaw umuwi? Yun ba din? Pinupulti po ako ng kuya. Kaya saan ang nanay at tatay mo? Nanay ko na. Nanay mo na lang. Yung tatay mo, Tatay ko ulit ang mga sa amin. sa? Ano? Nabalikis po sa Quezon City. Eh, bakit hindi binabawal ng mama mo? Hindi binabawal pag binubugbog ka ng kuya mo. Baka matigas ang ulo, kaya nabubugbog. Isang ano to, isang kumpul na mga bata. Oh, isang kumpul na mga bata na natutulog sa kalye. Siyempre, imbis na Mga layas sa mga magulang. Hindi natin alam anong gagawin natin sa mga ito. Meron pa magkakapatid, si John Paul, tsaka si Julia Ann. Diyan yung sila. Si Julia Ann, ito si Julia Ann. Oh. Hello ka, hello. Hi ka, hi. Hi ka, hi. Hi. Basta lagi na kayo mag-iingat ha, kasi mahirap yun yung piyan nyo. Tapos ang lakas ng ulan, saka ito silong yan, ang dami-dami. Madali lang yan din sa computer natin. Baka kaya kayo Ayaw umalis sa magsilong mga sa bahay kayo. nyo dahil nagko-computer kayo. Ako po hindi po. Tanong mo po po yung ano. Ano ba, tabi ka natin. Eh paano kung halimbawa, Doon ka, John Paul, tabi natin. sama ka, halimbawa ikaw, buka sa bahay namin, kumusubo lang. Pero ba, ano nga namin, kasi makahanapin ka ng papa. Pauwi-uwi. Kung gusto mo. Si Julia na lang ang punin natin, babae. Kasi kawawa siya eh. Si mamaya mabuntis ka nga agad yan, di ba? Ito, babae. Ang punin natin, dalawa. Dalawang babae kasi Kayo, gusto niyo yung mga bata to, hindi naman to ano eh. Pero ibabalik ko naman kayo. Yung babae lang punin natin. Baka mabuntis-buntis na kagaaga pa. Mama mo, di ba nagpupunta rin? Hindi po alam po niya yung nanay niya. Kasi, kayo, bang babae kayo, tapos nakakalsana kayo. Yan. Pinapauwi ko po yan eh. Oh. Hindi umuwi. Oo, kasi... Bakit? Totoo naman ah. Ba't tayo mumuwi sa inyo? Tayo Bakit? mumuwi. Julian. Ayaw, pero pinapasak yung lugaw. Pinapapapagod. Julian, ba't tayo mumuwi Julian? kasi ni Carl. Kapag Ayaw, pero ginagaling yung lugaw. Tuwak mo dito. Uy, tuwak mo dun. Piniga ko kasi ng lugaw. Ate kami. Ayan mga ka-lovely. Shout out nga po pala kay Ma'am Jojo from Tokyo, Japan, kay Ma'am Flora Berances, kay Ma'am Maricel, shout out po kay Michael Bards, kay Chris Bulo, Jun Graho. Salamat po sa mga nagsusubscribe ng channel ko. Maraming po salamat. So, eto po yung mga bata. So, may kanya-kanya silang sitwasyon eh. Ang dami nila eh. Oh. So, pinakain lang namin dito sa Lugawan kasi wala pang makainan dun sa ano eh. Ito lang pala ang bukas yung Lugawan. So, yan po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna. Please subscribe and share my channel. Bye!